Yes. So guys, yan. So guys, yan. Tayo mag-start ulit ng session. So, I think ready na rin ako. Okay, wait. May gagawin lang ako saglit. So, may eclipse pa lang mangyayari guys. Load din kayo na eclipse, ano? Pero partial eclipse lang siya, so hindi siya full. Yan, huwag nyo masyadong tindan na masyado, masisira yung mata nyo. I think ko medyo madilim na. Okay. So yan, bagong lahat, start ko muna Happy Father's Day sa lahat at sa mga magiging tatay. Yan, hello sa inyo. Yan. So, yan. Ang gagawin nating live coding session ngayon is custom database file using file. So, hindi muna tayo gagamit ng other database tulad ng MySQL, Postgres, MongoDB, or kahit anong database. So, mag-implement tayo ng sarili natin using file lang. Then, para makita nyo rin yung concept ng data, ng indexing, at ng primary key, kung para saan talaga siya. So, yan. Ang naisip ko itong gawin is, yung reason nito is naalala ko yung project ko ng college pa ako. So, sa SIP to, so mayroon tong, I think, parking lot yun. So, may database yun using file lang. So, then nilalagay ko dun yung file, then nakahiwa-hiwalay yung mga file per data. So, yun. So, gagawin rin natin siya dito. So, ito yung to-do list natin. Tutuloy lang din natin yung to-do list. So, yun. Okay. So, I think, hindi ko sure kung aabot tayo ng 1 oras para lang dito. Pero, try natin. Pero kung hindi, edi extend tayo.
Wala naman tayong inaanong oras. Okay. So, yan. So, start tayo guys. Click tayo doon sa ating code base. Guys, kung may tanong kayo, comment kayo. Chinecheck ko naman yung ating live. Kung meron siya. So, let's see. Check ko lang kung okay yung live natin. So, I think medyo bumabagal yung aking net. Not sure. Okay. So, kung yung aking video ay I think hindi gumagana masyado. So, yan. So, start tayo guys. Hope may manood. Okay. Okay, so start natin guys. So, ito yung kahapon na ginawa natin. So meron tayong function na getList, getToDo, then saveToDo. So, ang gagawin natin dito guys, di ba ito is nasa isang file lang siya. So, lahat yan nandito sa todo.csv natin. Nandito lang lahat yan. So, yun siya. I think may something sa aking monitor. Wait a minute. Let me see why. Lang guys ha. Ayusin ko lang aking monitor. Naglolo ko. Yung aking screen. Share screen. Bakit siya naggaganon? Hindi ko sure kung yan. Okay na ulit. Hello. I think ulit dyan.
So, sorry sa oras natin. Wala yung oras natin doon. So, yan. Okay, so ngayon ang gagawin natin guys is simple lang. So, meron tayong to do na CSV. So, ito hihiwalay-hiwalay na natin to. So, let's say gawa tayo ng isang folder. Gawa tayo ng isang folder, directory, data. So, sa data natin, lalagay natin dito yung to do. Then, what's happened? And then, dagdag tayo ng another index. Yan. So, sa to do natin, ito yung magiging, dito natin lalagay lahat ng file nito. So, bawat list na to. Yan siya. So, tatanggalin natin yung to do CSV. Muna. Ngayon, dito, ilagay tayo ng example. Let's say, 1. Text file lang yan, let's say. So, then, gawin natin siyang JSON file. Gawin natin JSON file. Ito. Ayan, that's much better. So, 1. Title. Add custom database. The description, add create custom database for managing for produce. Yan. Then lagyan rin natin na much better siguro lagay na natin dito is kung done siya or hindi pa. So true or false lang, let's say false to. So yan. So JSON file yan. So kay PHP meron tayong pang manage ng JSON file. So ano pa, I think lagay rin natin ng date. So created at so 2020 ano ngayon is 06/21. Lagay rin natin yung oras. So 16/11/00. Okay. So meron tayong ID, title, description, done and created at. So yan. So may isa na tayong file. So mula dito sa file na to, ang gagawin natin is kukunin natin to ngayon mula doon sa ginawa nating function. So, hindi natin babaguhin yung mga to. May something na naman sa akin. Lolo ko ata yung ano natin . So, pinifix ko yung hindi ko sure bakit nagdalo ko siya. Wait lang guys, nag-ayos lang ulit ito. Weird dyan. So, yan lang nangyari sa akin yung nagkaroon ng glitch yung video ko. So yan, yan, okay na ulit guys. So,
ang gagawin natin, yun nga, so wala na yung to do CSV natin. Okay, delete ko lang to. So, kahapon, meron tayong functions. Yan. So, ito lang yung mga babaguhin natin. Hindi natin babaguhin yung kung ano yung nandito kay update, kay view, at yung kay index, at yung create. So, kasi, ginagamit naman yung function natin. So, yun siya. Ganun siya, guys. So, unahin natin dito is yung pag-read muna. So, kasi meron tayong isang JSON. So, ibig sabihin, unahin natin yung index. So, hindi ko alam bakit ako nagkaroon ng glitch sa video. Yan. So, punta tayo kay to-do list muna. So, yan. So, ito, of course, magkaroon na siya ng ganito. So, wala na siya kasi dinelete natin. Tama. So, balik tayo sa code natin. So, meron ulit yun. Siyempre, ginawa natin meron siya. So, ang gagawin natin, punta tayo kay to-do function. Then, yung kay get list, ito. So, instead na yung get list natin is kukunin niya yung to-do CSV. Gagawin natin, kukunin natin yung folder. So, sa folder naman tayo ngayon. So, folder is sa dir. So guys, asahan nyo hindi lang to abot ng isang oras. So may tendency lumagpas tayo. So yan, to do folder. So yan, to do folder. So papalitan na natin to. Of course magkaroon ng error yung ibang part natin, pero so far dito muna tayo. So to do folder. Yan. So, file name. So, ngayon, hindi na siya file exist mangyayari dito. Of course, ang gagawin natin dito, since ginawa naman na natin to, so, kailangan nyo lang is gagawin natin, kukunin natin lahat ng hindi na yung file per fold, yung loob na mismo ng folder natin. So, file hold tag dito dir, yan. So, if is dir, make sure yung to do folder natin, make dir. So, kapag wala pa yung folder, make dir natin yan, to do folder. Okay. So, ngayon, dun sa pag-loop ng to do natin, ay ng file folder natin. So, pwede tayong gumawa ng scan dir. I think, yeah, scan dir yan. So, scan dir yung directory nyo. Yan siya. Then, as files, files, I think files to dapat. Yan. So, lahat ng file doon sa loob ng to-do natin, kukunin niya. Yan. So, for loop natin yan. For each pala. For each natin. For each files as file. Yan. So, kapag kinuha natin to, yan, as file yan. So, mangyayari dyan, ilulup natin yun siya. So, bawat isa dito, JSON natin. So, ganun siya. So, bawat JSON mo, kukunin mo yan. Okay. So, then yung to-do list natin, make sure gawin natin itong to-do list. Guys, so, bago yan, tag dito. Yeah. May kukunin lang ako. Nakalimutan ko yung
pinaka-file nito, ay pinaka-class. So .json, okay, yung file lang pala. Okay, so balik tayo dun sa code natin. So file yan, scan dir, so file open na natin, or pwede nyo gawin file get contents na lang kasi specific naman na JSON file na to. So ganun siya. So then file file content yan. So print natin muna to para makita natin yung result. So dapat makukuha natin yung nandito, ito makukuha natin yan. No search file. Okay, sorry. Yung folder pa, dadagdag natin. Folder. To do folder. Concat natin siya. Yan. So, dapat working na yan. So, yan. Meron na yung file nyo. So, yung mismong ID, title, custom database, description. So, naka-JSON yan. So, ngayon, gagawin nating array yan kay PHP. So, paano yun? So, kailangan nyo lang si JSON decode. Okay, so, then true. Ayan. So, after nyan, data. Or, sabihin na natin data. Or to do. Ano siya? Okay. So, may to do ka na. Then, ngayon, dahil array na yan, check natin ulit para mas makita natin. Yan. So, yan, nasa array na. May ID ka, may title, description, done, and created. At, so, yung kagandahan dito is, yun nga, nakapag-create tayo ng, meron na tayong, tawag dito, meron na tayong ID, may title ka, then tawag dito, associative na rin yung array natin, hindi yung 0, 1, 2, 3. So, pwede mo siyang i-call as ID, title, description, done, and created at. So, tinan natin yan. So, dito. So, ang gagawin natin, ilalagay naman natin to kay to-do list. So, to-do, yan. Then, of course, gawin natin, index niya, yung to do, then, yung ID. So, yan. So, yan na siya. So, okay. So, ngayon, check natin, dapat malalagay na yung i1JSON dito. Okay, yun siya. Then, ngayon, check natin yung index. So, dapat, yan. Kasi since meron yung ID natin, doon nilagay na natin. So, hindi na natin problema yung paglagay ng ID at kung ano-ano man. So, tinan natin siya ngayon. Refresh yan. So, meron ka ng custom database update. So, meron pang update doon. So, I think ito is ano to siguro. Tag dito. Since may nadamay na isa, I think, tinan natin ha. To-do list. Tingnan natin. Lagay natin tong to-do list. Ayun. I think meron tayong isang naliligaw. Okay, as 1. ID. Okay, bakit meron si 1? Bakit meron yun? Tinan ko guys ha. Si data to do 1. Weird. Bakit tayo may 1 doon?
One. Sige, check natin mamaya yon kung bakit. Pero dapat then may 2 ko dito. Date. Ang weird lang nun. Custom database update, to-do list. Then meron. Di, tama lang 1. Ah, okay. So, dahil dito. So, tinan natin. Kasi sa loob ng to-do list ko dapat tama lang to. Ayan, wait lang ha. So 1 tama lang, dapat 1. Hindi ko lang maintindihan bakit siya napunta doon. May isa pa. So gawin natin if I think dahil dito yon, check natin ha. I think dapat yung file is not equal to dot or file is not equal to dot. Yan. So yan. Dapat ito ay n. Yan. So check natin. Dapat isa lang. Yan, okay na siya. So yun guys, so, meron na tayong nakuha na natin yung file dito. Okay, so ngayon gawa ulit tayo ng panibago. So 1, so 2 naman. So magbibase yan kay 2. Add function. Then, ito is nangyari kahapon. Gawin natin. Yan. Okay. So, dapat lalabas na ulit to. Si 2 naman. So, punta tayo kay yan. So, yan. Meron na siya doon. Yan. So, hiwalay na yung file natin. Then, JSON pa natin siya. So, yun yung gamit na natin. Ngayon, ang tanong is bakit ko nilagay na 1 and 2. So, ang plano natin dito is to introduce you yung primary key. Ano si primary key? So, si primary key, paano ko ba i-share? So, bigyan ko na lang kayo ng idea. Sa database, si primary key, ito yung identifier ng isang data uniquely sa buong database nyo. So, let's say, kung meron kayong ID, so yan, unique yan sa mga tao. Kunyari, yung by our ID nyo, may sariling number yan. Yun yung mga primary keys natin. Sila yung nag-identify sa atin na, oops, itong tao na to, ito yung, itong ID na to, ito yung data nya. So, mga ganun. So, same dito. So, meron kang 1 as your ID, 2 as your ID. Then, of course, magkaibang data yan. So, possible din na mangyari, let's say, meron kang 3. So, may 3 ka dito. Then, same title siya with your 2. Okay lang yun. Kasi hindi pa naman natin siya nilalagyan ng validation na dapat wala. Pero of course dito, yung ID nyo, yan na siya. So, ngayon, bakit ko siya ginawang may 3 and 1? So, ganito yan, guys. So, punta ngayon tayo kay view. Kay view natin, meron tayong get to do. Tama? Using ID. So, yung example natin ngayon dito is i-check natin. Kasi di ba yung una ginawa natin is nire-read natin lahat ng to do CSV natin. Di ba may CSV tayo kahapon. Lahat nandun is may data. So, guys ha. So, nakalak yung ewan ko.
guys. Yan. So, yung kahapon natin, nilagay lang natin yung todo.csv. Tag dito. Meron tayong 1. Let's say, kunin natin yung data dito. Dapat pala, hindi ko na lang dinilit yung kanina. Para meron tayo. Yan. So, 2. Yan. So, meron tayo nito. Okay. Okay na muna yan. So, yung kahapon natin, normally, yung view natin, i-open nyo yung buong file. Then, ilulup niya yung file na yan, bawat isa. Then, i-check niya kung meron kang existing na data. So, let's say, yung hinahanap mo is 6. Kung baka pag yung 6 yung hinahanap mo, ang gagawin niyan, i-read niya muna to para i-check niya kung 6 siya. Kung i-read niya muna si 2, si 3, si 4, si 5, and si 6. Ngayon, si primary key, ang gagawin niya is to check lang kung nasaan yung si 6. So, let's say, kung gusto mo si 6 lang, si 6 lang. Hindi niya na nadadaanan to. Yun yung gamit ni primary key. So, then, of course, ganun din yung mga concept ng mga database natin. So, dito, gagawin natin yung concept na yon. So, paano yon? So, instead na ibabasahin natin buong file, yung buong file natin, of course, dahil gumamit na tayo nito, data to do, ang gagawin na lang natin is to check file exists, then yung folder nyo. Okay, yung folder natin. Ang to-do folder. To-do folder. Gawin natin file name na lang. Para mas okay. So, yan. To-do folder. Then, yung ID nyo. Then, of course, yung extension natin .json. So, ano yung sample nito? Let's say, ang magiging sample nito, data to-do. Tama. Then 1, dito. Let's say kung pinasa mo si 1, then .json. So yan. So ibig sabihin makikita niya na agad, uy, si 1.json andoon. So tingnan natin. So file exists. So kapag wala, okay. Kung wala, dito tayo maglagay ng validation na not found, okay, not valid. So mamaya, pero wag muna natin i-check kung meron o wala. Mamaya lalagyan natin yan. Gawin muna natin is kapag meron siya. So, ngayon, kapag meron, ang gagawin nyo na lang, file get content. Yung file name. And of course, same dun sa taas kanina, JSON, decode nyo lang. Then, true para associative. True. So, yan. So, anong nangyari dyan? Hindi niya na tiningnan yung si 1, si 2, at si 3. Basta diretso siya dun kay ID. So, tingnan natin. Pero dito is get to do natin. Medyo may pagkakaiba to sa view natin. Kasi naka-list tayo, of course. So, ang gawin natin is dahil iba yung pagkaka-implement dito, palitan na lang natin to do. Then, gawin natin is title, to do, ID, to do title, then description, to do, description. Yan. Okay na. So, ngayon check natin yan. So, meron tayong 3. Punta muna tayo kay 2. Yan. So, yan. Meron na. Nakita niya na yung 2. Add function. Kung yung 3, 3 add function rin. Yung 1 yung iba. Yan. Custom database. So, yan. Yung kagandaan nito is hindi ka na pumunta dun sa kay 1. Hindi niya na chinek si 1 at si 2. So, kumbaga, less na yung loading nyo. So, yun yung gamit ni primary key. So, hindi niya napupuntahan yung 1 and 2 nyo para lang i-check yung key niya. Yun yung gamit ni primary key dito. So, yun yung concept ng primary key. So, yan, na-implement na natin yung primary key so far.
And of course, gawa tayo dito. So kapag wala, throw na lang tayo ng exception muna. Exception. So exception, sabihin na natin dito is not found. Yeah. So gawa tayo ng not found. So kay view, so lagay tayo ng try catch. Yan. So kung wala siya, of course, gawin natin dito is, ano bang maganda? Gawa tayo ng isang file muna. Or, siguro kahit dito na lang din. Echo. Or, ano ba? Okay, lang ko na. Para simple lang. Not found. O, diba? So, palitan natin yung title, yung description. Natin ito. Yan. To do, not found. Okay. So, kapag not found yan, ibig sabihin hindi. So, not found. Exception not found. Prune 38. Ano to? Found in, and okay lang yan. So pero may catch tayo, so dapat makakatch natin yan. Tama ba? Get to do, sorry, dapat yung get to do natin nasa loob ng try catch. Yan. So, check natin siya. Yan, not found. Okay. So, kapag di nakita, not found na yan. So, kapag 1, meron siya. 3, meron siya. So, yun. Yun yung basic ng primary key, guys. So, kumbaga, yung kahapon natin is sine-check natin lahat ng file, nilulup natin yun. Ngayon dito, hindi na. Specific file lang. Okay. Okay guys, ngayon, so meron na tayong implementation ng primary key. So, yan. Update na rin natin yung create natin at yung update. So, of course. So, yung create and update natin is meron tayong save to do lang. Tama? So, ito lang siya. So, since meron tayong ID, gagawin lang niya to. So, ngayon, ngayon dito, meron ka ng to do. Of course, ngayon, ang gagawin nyo ngayon dito, kapag sa create, ang magiging problem nyo is yung total, yung ID nyo. Kasi, i-check nyo lahat ng file kung ano yung ID na pinaka-max. Diba? So, meron tayong pattern rin dyan. So, meron kang to do. Siguro, pwede nyong gumawa ng panibagong file dito. Sabihin natin to do schema or properties. JSON. So, ano yung gagawin natin sa to do properties? So, ilalagay natin dito yung, let's say, auto increment. So, anong ID na siya currently? So, yun nandito. So, 3. So, gawin natin 4 yung next na auto increment niya. So, 4 na yan. So, kukunin natin yan. Then, ngayon, i-update rin natin yan every time na nag-create tayo. So, yan. Okay. So, meron ka ng save to do. Get, okay. Papalitan na natin to ng folder. To do folder. Yan. Then, ilagay na rin natin yung properties dito as global. To do properties. Here. Data. To do properties. Yan. Okay. Guys, kung may tanong kayo, try kong sasagutin ha. Wait lang guys ha. May check lang ako.
Hello rin po kay Sir RJ Ignacio. Yan. So yan guys. So meron ka ng save to do. So meron ka ng to do folder by the meantime. Then meron na tayong ito yung kahapon natin, get list. Kunin na natin ngayon kapag null, saan na yung null natin? Ito. So kapag if null, yung ID nyo, so to do, ang gagawin natin, kukunin na natin ngayon yung properties dito, itong properties ni to do. Okay, so to do properties, so file get content, to do yung global natin, to do properties, yan. Of course naka JSON yan, so JSON decode ulit natin. Okay, so nakuha mo na yung to do properties. So ngayon ang gagawin mo na lang is kunin yung auto increment natin. To do properties, ano yung pangalan ng ginawa nating property? Auto increment. Then 4. Hindi na natin kailangan ng plus kasi ito na yung next, ibig sabihin yan na yung next na value kasi meron na tayong 3 dito. So yan. So kinuha na natin yung value. Okay. So hindi na rin natin kailangan yung get list dito kasi hindi na naman natin siya ilulup di tulad kahapon ng mga nakaraan. So ngayon, so hindi na rin natin to kailangan. Yung new data, hindi na rin natin to kailangan. Yan. So, ang gagawin nyo na lang na next dito is to create o yung put ng content. So, meron tayong yung put content natin. So, meron tayong flags dyan. Wait lang Yung flag is, ito yung tama lang. So, gagawin lang natin is to do folder. Lagay natin ulit yung file name para mas madali. Yan. So, para hindi tayo nag-ano. So, yan. Then ngayon, ano yung ilalagay natin ngayon dito? Yung data mo. So, ano yung data natin? So, lagay natin as data na lang yan. Meron ka ng ID. Lagay natin dito sa unahan to. Mas gusto ko lagay sa unahan. Dito. Yan. Si ID mo. Ito ID is equal to ID. Si title equal to title. Gamitin na natin tong trim na to. Yan. Then gamitin na rin natin yung trim ni description. Okay. Yan. Okay, ngayon, ito yung gagamitin natin ngayon mula dun sa data natin. Title. Data. Description. Yan. So, ngayon, kung may error yan, of course, success, false. Kung ID null, lalagay nyo na yung ID. Pero, indiretso na natin yung pagbato niya, data ng ID. Para diretso na dito. Yan. So, then, ngayon, since put naman to, anong gagawin nyo? Kung yung una ginawa natin is JSON decode, ngayon, ang gagawin naman natin is JSON encode. Kung baka, ibabalik naman natin siya going to file. Yan, JSON encode. So, ibig sabihin, i-convert naman natin yan, ulit yan, into a JSON data. So, ganyan siya. So, then, syempre, dagdag rin natin to. Done, created at, yan. Okay. So, since ito ay may ID, at kailangan natin makuha yung ibang file, tulad ng, so, existing
yung current data niya. Kunin natin yung current data. So, data, I think dapat ito ang mauuna. Nga, para much better. Para hindi tayo masyadong better, dapat ito yung nandito. Then yung data natin ay nandito. Yan. Then much better yan. Hindi, tama lang pala. Kasi pwede naman natin siyang baguhin dito. Tama lang yan. Pero yung title, description, okay, so gawin natin all data. So get to do. So meron na tayong existing. Tama. So ganyan na lang. Then ngayon, ipag-merge na lang natin yan. Merge yung data, yung old nyo, so sa bagong data. Yan. So yung get to do dun natin, okay na yan. JSON, okay. So yan na siya. So file, put content ng data. Okay, so yung merge, remerge, ibig sabihin, i-merge natin yung old data, ilalagay natin yung bago. Then let's say yung title at yung bagong description natin. So ganun siya. So of course dito, since ito meron na to, pwede na natin gawin dito. Bato nyo na yung data. So yan. So yan. Hindi na natin siya kailangan i-loop pa ulit yung file. So meron na kasi tayong kinukuhang ID dito. So ganun siya. Then ngayon, yung incremental nyo, meron siya dito. Ngayon, ang gagawin nyo ngayon, since may bagong incremental, nag-add kayo, so kailangan nyo rin idagdag yan kay to-do properties nyo. So, to-do properties, auto-increment, plus. Okay. Then ngayon, same with dito, kailangan nyo ulit siyang idagdag, i-update. So, to-do properties. So, tingnan natin yung maya-maya. So, ito ay si to-do properties. I think may mali tayo. Dapat ito is to-do properties file name. Baguhin natin ganyan. Medyo lang. Palitan natin ngayon yung dito. Ayan. Yan lang. Okay. So, para mas makita natin na to do, ito is file name at ito is yung properties mismo. So yan. So in-encode natin siya. So dapat once na may create tayo, so punta tayo ngayon kay create. Punta tayo ngayon kay create. Create to do. Yan. Okay. So test. Lagay natin add list page. This is testing create with auto increment create. Okay, wala daw akong permission. Bakit? Data to do file opens and permission denied. Then another one, same with, okay, what's that? Okay, sige, check natin guys ha. Saan na yun? So, to do properties JSON data, to do properties JSON, tama naman. Okay, so ano muna natin yung data folder natin guys para mas mabilis. Diba? So dapat may permission na ako dyan. Dapat meron na. Yan. So okay, but may not found tayo. Okay, ibig sabihin hindi yan na save. So may add function but may 4 tayo. Okay, yung 3 nakuha niyo yung 3. Ito ay 2. Ito, meron na tayo dito.
pero not found siya. Okay, so tinan natin bakit siya not found. Okay, to do, ayun, kasi JSON lang yung ginamit niya. Wait lang guys ha, load lang ako sa pinaka server ko. Post accepted message. So according dito, cd to do, data to do, so rm.json ko. Yan. So dapat wala na yan. So ngayon, ang gagawin natin guys is, sana yan? Yung ID. So bakit? So dahil dun sa put file name natin na wala yung ID niya, so kailangan natin baguhin to. Okay. So yung file name, syempre dapat natin siyang idagdag dito. So then of course yung bagong ID nyo, sige, ito gawin natin. ID. Yan. So dapat tatama na yan guys. So balik tayo dun sa create. I think meron naman tayong to do list dito. Create tayo. Add list ulit. This is another test. Isa. Na-check lang ako. Another test. Create. Yan. So yan. Nakapag-add na tayo ng page natin. So add list page, then this is another test. So ngayon kung papansinin nyo, nag 5 siya. Bakit? Kasi yung kanina nag-error yung 4 natin. Pero sinave na natin yung auto increment natin. Balik tayo dun sa ito. So sinave na kasi natin yung to do properties natin. Ito na yun. So naging 6 na siya ngayon. So yun siya. Ngayon kung tutuusin, ganito rin yung naging progress ng ating database. O minsan may nalalagtawan siya, lalo na pag nag-auto increment tayo. So ganun siya. So yung mga ganung part, kailangan nyo siyang i-check. So auto increment nag 6. Ngayon tinan natin yung 5.json natin, yan siya. O diba? Meron na siya. So ngayon ang gagawin natin ngayon guys is i-index. So para saan naman yung index na sinasabi ko? Bakit minsan kailangan natin siya? Okay. So let's say punta tayo sa filtering. Let's say gusto mong i-search yung C1. Gusto mong i-search yung title na may database. So, ibig sabihin, kailangan mong i-index yung title mo. Ganun siya. Kisa, isa-isahin mo to. Okay. So, paano siya? So, bigyan tayo ng example. Gawa tayo dito. Gawa lang muna tayo. Sample lang. So, sabihin natin, itong index na to is for name. Pero sabihin na natin, isa lang muna to. Yung name lang yung index natin. Tawag dito name custom database. So ganyan, let's say. So ganyan yung pagka-create natin, let's say ganyan. Then ito is meron lang JSON. Okay, so ngayon, ngayon yan. So, ano yung nandito kay custom database? So, yung ilalagay natin dito is ano yung mga file under this same index. So, yung may custom database. So, 1. Yan siya. Yan. Let's say, ang gusto pa natin i-index. So, para mas better, gawin natin ano guys ha. Name na lang. Yan.
title, yung index. Then, lagay natin yan. So, ibig sabihin, once na sinesearch yung title, check niya ngayon yung title na index. So, ano pa yung mga index natin dito? Si add function. Add function. So, gawin natin dito guys, ano yan, gawin natin hindi siya case sensitive. Yan. Gawin natin ano, para much better. Okay. Then, custom database. Ano pa? Ano yung tree natin? Si add function. Meron. So, tulad yan, may dalawa tayong add function. So, ilalagay natin ngayon dito, si 2 at si 3. Yan natin ganyan na lang para much better. Then, meron tayong add list. Gawa tayo ng file. Add list page. So, yan. So, hindi ko siya nilagay space. So, i-manage na lang natin yan sa code natin. Na i-replace niya yung underscore na yan as space. Kapag dun na sa searching. Okay. So, yan guys. Meron ka ng add function, add list page, under title index. Okay. Then, yung mga yan is meron kaakibat na data. So, kanino siya mapupunta? Kay 2. Mapupunta yan dito. Parang ganyan. Kay 3. Kay 5. Ganyan. So, yun siya. So, ngayon, ayusin din natin to. Okay. Close ko yan. Then, ngayon, gagawa tayo ngayon ng to-do. Okay. Meron tayong get list. Tama? Lagyan na natin to ng bagong functionality na filter. O kaya, name lang muna. So, kapag walang laman yung name, ibig sabihin, gagawin lang niya, kukunin lang niya lahat yung file natin dito. Ngayon, pag meron yung name, so, mag-condition na tayo. So, kung name strlen is equal to 0, ibig sabihin yan, yung string is len is equal to 0. Yan. Or, kung gusto nyo, mas madali, pwede rin to. So, name is equal then, pag else, dito na papasok yung index natin. So, ano yung index niya? O name is equal to, hanapin natin ngayon yan yung file. So, paano nyo hanapan yung file? Okay. So, scan tag dito. File get content. File access. Yan. So, pwede yan. File access. So, gawin natin file access yung name. Under name, ano to? To do folder. Saan ba nakalagay yan? Palitan natin. Index naman na to. To do index folder. Index. Yan. Title. Title pala dapat to, hindi name. Sorry. Title. Okay. Index title. So, yan. So, title. Then, kunin natin yan. Global. To do index. Full. Title. Okay. Then, ngayon, to do folder. Index title. Add. Dun sa title. Okay. Pero, may mali dito. Ano yun? Kasi pwedeng yung sinesearch mo title is, yung title mo is add function. Ganyan siya. So, ang gagawin natin, i-replace natin yung mga underscore na to. Yung mga space, by the way. So, index title, sabihin na natin.
So, str replace. So, search natin yung space. Then, ngayon, replace natin siya ng underscore. Sino yan? Yung title. Then, ngayon, gagawin rin natin yan. Next title is str to lower. Yan. Okay, so, file exists. Condition natin yan. Okay. Ngayon, kung file exists, kung hindi existing yung file, of course, ang gagawin ng system natin is wala siyang laman. Kasi bakit? Yung to do kasi natin dito. Kasi automatic naman na walang laman dito. Okay. So, file exists. So, ngayon, gagawin natin is kukunin natin lahat ngayon ng nandito, yung property ng mga to. So, yan. So, punta natin yan. So, file get content to do title. Ito, lalagyan natin to ng .json pala. Yan. Then, gawin natin index title folder. File name. Gawin natin tong file name much better. Yan. Then, include na rin natin dito yung to do folder. Okay. So, para dito, hindi na natin siya index file name. Then IDs, code, ID code. Okay. So, JSON decode natin. Then, ngayon, IDs. So, ngayon, kukunin natin ngayon yung bawat ID. So, pwede nyo siyang itong gamitin nyo para kunin nyo siya. Yung list natin. Kasi, ganun din naman, i-open nyo yung mga file, diba? So, gawin natin yan. So, same lang yan dito kung totoosin. So, ito kung totoosin, pwede na natin ito palitan na ito yung gagamitin niya. So, since parehas lang to. So, siguro pwede natin yun gawin. Saan na to? Files, file, 1.json. Pero ganyan na muna. Pero dito, ang gawin natin is to-do list. For each muna natin to. For each IDs as ID. And to-do list is equal to to do is equal to get to do ID. Then to do list to do ID. I think ito na lang pala. Yan. Okay. So yan. So meron ka ng add function. Ngayon, saan natin to ilalagay ngayon? So, lagay natin siya sa listing natin. Dito. So, meron ka ng dito. So, ang gawin natin is, meron tayong search. So, ang gagawin natin dito is get search. Kung wala, of course, empty. So, yan. So, ito na siya. So, ngayon, kukunin natin yan dun sa search. So, paano yan? So, punta tayo ngayon sa dito natin. So, search, add function. So, yan. Nakita nyo? So, na-filter niya. Pero palitan natin yun. Naka-order nga pala tayo. Palitan natin yan. Gawin natin, ano yan, tawag dito. Gawin natin siyang wag na order list. Ito.
Gawin na lang natin tong hindi listing. Div na lang siguro. Pwede na yan. Div. Then ito, gawin na lang natin tong different. Yan. Then lagay na lang natin dito yung ID nya. Echo yung to do ID. Okay na yan. Okay. So, lagyan natin ng ampersand and BSP. Yan. Para may space. Yan. So, yan. So, meron yung 3 at si 2 yung ID. So, yun. Pinalitan natin. So, ngayon, let's say, nag-search ka ng... Pero, of course, hindi pa natin ginagawa yung ano, yung pwedeng mag-search. Yung ginawa natin is buo pa lang. So, ano yung nandito sa ano natin? Nandito is ito. Ano yun? Search natin 3 add function. Ano yung kanina? So, search natin si custom database. Ito. Custom database. Yan. Search yan. So, si custom database lang yung nakuha niya. So, ano yung kagandahan nun? Yung index natin. So, kung magsa-search ka normally. So, normally, kapag nagsa-search tayo, kapag yung gagamitin natin yung kahapon na ginawa natin, hahanapin niya, isa-search niya to, i-check niya to bawat isa. So, check niya yung itong 1 is add function ba? Si 2 is add function ba? Si 3 is add function ba? Si 4? Paano kapag meron ka ng sobrang dami? Let's say, meron ka ng 1,000 of record. So, let's say, copy-paste natin to guys So, let's say, meron kang ganyan ka. Meron ka ng 1,000 million of record. Of course, sa ngayon, mabilis na yung, okay, ito ba yung record is tugma dito sa sinesearch ko? Itong record ba to is sinesearch ko? Pero, gamit si index, ang kagandahan nun, kapag meron kang index, check niya lang kung ano yung index mo. Let's say, kay title, check lang niya kung add function. So, hanapin lang niya yung index na may add function. Then, sa loob lang nun, andun lang yung mga ID na kailangan niya. So, yun lang yung kukunin niya. So, hindi niya nakukunin lahat o hindi niya na ilulup lahat nang nandun sa to-do says yung mismo. Yun yung concept ng index at bakit siya importante sa mga database natin. Bakit? Baka nagugulat kayo, ano ba gamit talaga ng index? So, yun yung gamit ng index para mas mapaless yung data nyo, less memory yon, memory consumption, then mas mapapabilis rin yung searching nyo. So, yun. Pero, kapag indexing, may sinasabi tayong specific lang. So, laging meron tayong sinasabing full text. So, ano yung full text? So, kung papansin nyo tulad nito, add function, ang gagawin lang dyan, kapag nag-add function kayo, isa-search lang niya yung specific na to. So, let's say, yung add function lang. Then, hindi kayo pwedeng gumawa ng add, let's say, punta tayo dun sa kanina natin, dito. So, let's say, nag-search ka ng database. So, dun sa index mo is custom database. Ibig sabihin nun, hindi niya i-check yung mismong index nyo. Bakit? Kasi, ang indexing madalas kapag sinasabi natin index, laging kasama yung una. So, kumbaga, yung iba lang dyan is yung dulo. Ganyan. Yan, pwede yan. Makukuha niya yung mga index nyo. Ganun yan. So, ngayon, gawin natin yan. Check to. Nakalimutan ko yung tamang term. Get specific tag dito globe file PHP. Isa nakalimutan ko yung mas tamang kung paano ulit to gamitin na maayos. So ayan, so pwede natin to hanapin niya lang lahat ng specific na ganito. Okay, so gawin natin to guys Okay, so globe, tama ba? Globe. Okay.
So, search natin si title. Ulit dito. Pero yung kanina is yung buong ganito na. Ngayon, ang isa-search natin is yung mismong may ano na, yung tag doon. Meron yung kumbaga kung kay tag doon. Kumbaga yung kay MySQL, search mo yan custom. Then may ganyan ka. Ibig sabihin, first from your dito. Yan. So, ganun siya. Ngayon, gawin natin yung concept na to. Okay. So, pero gawin natin para mas madali, gamitin natin tong ito. Yung dito, asterisk. Gamitin natin yan. So, for now dito pero of course dun sa mga gagawin natin next, hindi na. So, kukunin natin yung file. Lahat ng file dito. So, meron ka ng file JSON, file name. I think okay na yan. Then ngayon, dito, syempre hindi na yung file access gagamitin natin. Si globe na. Yan. Pero, of course, ito ay array. Array. So, files or indexes. Sabihin na natin indexes na ito. Yan. So, index, title, file name. So, indexes. Of course, ilulup natin yan. So, ang papansinin nyo dun sa dito, yan, naka-array yan. So, check lang natin yan. So, loop natin to for each indexes. So, yung file na yan guys So, ngayon, of course, as index file name, index file name. Yan. So, for each, then may IDs ka lang dito. Okay, so ngayon, index title file name, index file name, index file name. Yan. So, nakuha mo na yung IDs. So, kung meron ka ng IDs dyan. Ngayon, of course, ang gagawin natin dito, hindi muna natin ilalagay lahat ng IDs. So, bakit? Kasi, pwedeng maduplicate yung ID nyo. So, let's say, for now, dito, wala tayong duplicate. Pero, let's say, meron. Kunyari, let's say, add. Yan, pwedeng mangyari. Is, merong 2, may 3. Ganyan. So, IDs. Lagay natin yan. Then, array merge. Since naka-array tayo. Or, yan. So, ngayon, dito, yan. Diyan na natin siya ngayon gagawin. Okay. So, yan na. Balik na tayo sa browser natin. So, to-do list. Yung add na lang. Yan. Yan, wala. Tignan natin bakit. Okay. So, dahil wala yan, kasi hindi natin nilagyan ng ganito. Yan. So, may add ka na, add this page update. Pero bakit isa lang yung nakuha niya? So, ibig sabihin, may mali tayo sa loop natin. So, array, ito dito. Ganda. Tama lang. Alam ko, tama lang yan. Dapat dyan. Combine. Hindi. Tama lang yan. Dapat merge. Okay, dahil ayaw gumana yan, ang gawin na lang natin is si plus. IDs plus. So, yan. So, same lang yan. Pero, I think kapag plus is pwedeng
Yan. Okay, may mali pa rin. So, yung una lang yung nakita niya. Lang, shit. Lang, check natin guys. Search na lang natin. Combine to array index. Oh shit. Nangyari. Ayaw, dapat hindi natin siya ma-replace eh. Nare-replace yung una natin. So, manual natin to gagawin. So, mula dito, yeah, for each as ID, yan, then IDs, dagdag natin yun yung per ID. Yan, okay na. Okay, so ngayon browser. So to-do list dapat 3 na yan. Yan. So yan. So yun, meron ka ng sinearch natin yung add. Okay, so meron na siya. Ngayon kapag ginanito natin yan, okay lang din. Pero kapag yan merong ibang term dyan, so for dito okay lang yan. Then kapag meron tayong add function, so merong spelling add function. So yan, meron na rin. Nakuha na natin. Okay? So yan, kapag add lang wala. Of course, bakit? Kasi wala yung ganito natin. So kung kay MySQL yan at sa ibang database, yung percent, yun yung ibig sabihin, yung ginagamit natin yung like. So ganyan. So yan. So for now, ganyan muna. Pero of course, pwede natin i-implement yung percent. So yan. So nakapag-search ka na dito. So ngayon, gawin natin input yung search natin. Gawin natin input yan kay index. Para naman nasa search nyo talaga siya. So may to-do list. Gawa tayo ng another div dito. Search. Input. Type. Text. Name. Search. Okay, of course, dapat form to guys ha. Okay. So, dito, hindi na natin kailangan maglagay ng tawag dito, search. I think, tanggalin na natin to. Hindi na natin kailangan maglagay ng method dito. Compared doon kay view, ay kay create nyo, kung papansinin nyo yung create natin, meron tayong method post. Pero since dito, ginagamit natin yung get, so hindi nyo na kailangan si method. Or pwede rin naman, lagay nyo si method then get. Pero normally kasi, default na ni form yung get. So yan. So search, tingnan natin. Chrome, refresh, yan. So sabihin na natin ditong add. Okay, yan. Mag-search siya. Or add. Yan. Okay, lagay rin natin kung ano yung current na sinearch natin. So, lagay natin yan. Yung current sinearch natin. Value. Of course. Echo get. Search. Yan. Then, kung walang laman yung search, of course, walang laman. Okay. So, tingnan natin. Nangyari. Yan. So, yun. Yung add. So, let's see. Wala tayong isa-search. Lahat. Yan. Kasi, wala tayong isa-search. So, lahat yan. Ngayon, kunin lang natin is
Pwede natin to, since dito pwede naman to, this. Yun natin, so dapat yung 5 lang. Yan, si 5 lang. Okay. So yun. Ang pagkakaiba nun, bakit meron tayong search, meron tayong index is, punta tayo dito ulit sa code natin, is yun nga, yung list natin, instead na babasahin niya lahat ng nandito, lahat ng file nyo, o kaya let's say kung wala ka man yan dito, kumbaga, kung normally, isa-search niyan isa-isa dito. So, papasok yan, open nyo yung file ng 1, check nyo yung custom database kung tama, si 2, same lang din, si 3, si 5. Ngayon, ang gamit ni index is, check niya lang yung isang file, let's say yung add function lang, ito yung nakita niyang index na file, andun lang lahat ng list ng ID nyo. Then ngayon, hindi na niya i-check yung bawat isa dito. Kasi alam niya na oy, ito yung mga ID under this index. Under this sa search mo. So, yun yung kagandahan nun. Yun yung gamit ng indexes natin. So, yun. I think, konti lang naman yung sumobra. I think, almost 30 minutes yung sobra natin. Pero yun, guys. Yan. So, yun yung gamit ng custom. Yun yung live session natin ngayon. Is nga, custom database siya. So, tinawag ko lang na custom database kasi ni-implement natin yung sarili nating concept kung paano gumawa ng database normally. Pero of course, sa mga next natin, gagamit na talaga tayo ng totoong database. But of course, sabi nga natin, si file is also a database. Kung ginagamit mo siya as a data. Yan. So yan. I-wrap up ko lang guys. Yung session natin for today is yun nga, pag-create ng own database, simple database, hindi naman yung wide na database talaga. Simple database, using just the file, and of course, format na natin ng JSON. So, si JSON is ganito yung format niyan, hindi yung CSV. Then, natutunan natin yung primary key, anong gamit niya. So, let's say, kapag yung primary key mo is yung ID, so yun yung ID dito, yun lang yung ikukunin niya. Let's say, hinahanap mo si get to do, nahanap natin si get to do, ay yung hinahanap natin yung list page, si 5. So, ibig sabihin yung 5 yung kukunin niya. So, ganun siya. Okay, then same, yan. So, yung view. So, yung 5 yung kukunin natin. So, kung si 1, automatic yan, diretso. So, mas mabilis ang primary key lagi compare kay index. Bakit? Kasi si primary key, diretso agad yan dun sa data na kailangan niya. Compare kay index na meron pa ring listing yan. Check niya rin kung may existing na mga file na ganun. So then of course natutunan rin natin yung basic ng index, kung paano siya nag-work at yung paano siya kinode rin natin. At kinode rin natin siya para makita natin kung paano nag-work normally yung isang index. So yun guys. Hope sana may natutunan tayo ngayon. And ayun, good thing to na naisip ko yung i-stream tong about primary key and indexing ng isang database. Para later on, let's say, may encounter nyo man siya, lalo na kapag gumagawa na kayo ng mga projects na sobrang malalaki talaga, million of data, mga ganyan, ma-appreciate nyo kung ano si index at si primary key. So yun guys, yun lang yung for today natin. And hopefully may natutunan tayo, and thank you. Then another again, happy Father's Day sa mga tatay at sa magiging tatay at sa mga tatay nyo rin. Yan. Then thank you.